channel guys, it's me Vanessa and welcome back to my YouTube channel. This video is all about the unboxing of 12 mini sewing machine from Lazada. So this is it, finally, natanggap ko na yung item, na-receive ko na ngayong araw. Dapat talaga last week pa ako nakapag-upload ng video kaso nagkaroon ng aberya kasi yung unang dating ng product sa akin ay sira, defective item. So, nangyari dahil may return and refund policy sa Lazada, binalik ko yung item through LBC padala, and then after that day na-claim ko agad yung refund ko and bumili ulit ako ng mini sewing machine sa ibang shop. So eto, nakalagay pa dito na proven and tested yung item, yan o. So I know that this will work later, kaya I'm so excited to unbox this. So this video is all about the tips, tricks, and facts on how to use the 12 mini sewing machine from Lazada. So kung gusto niyo malaman kung ano ng mga yan, just keep on watching. So first things first, i-unbox muna natin yung item. So ito na siya. Naka-tape pa siya. As you can see, naka-tape pa siya. So ito may accessories. So sa accessories may yung presser footer replacer. Ito yung thread spools, needle, yan, may needle, dalawang needle, yung pin, and then yung 2 metal bobbin. So ayan yung laman ng accessories, kasama yung pedal and then yung adapter. Tada! Ganda niya, di ba? Pero medyo mabigat. Ayan, sa ano niya may battery. So pakita ko muna sa inyo yung parts ng mini sewing machine na to. Ito yung cutter. Ito naman yung light. Ito yung switch ng light. Gumagana lang to kapag naka-plug yung mini sewing machine. Yes, alam ko na kasi 'di ba, pangalawang beses ko na maka-receive ng item na to. Kaya alam ko na yung mga parts ng mini sewing machine na to. So, dito naman, kung makikita nyo, ito yung thread tension, upper thread tension. Ito yung upper thread tension. Ito yung needle. And then, bottom bobbin, nandyan. Yan, yung bottom bobbin. And then, ito naman yung 12 stitches. Ito yung iba't ibang stitches. Andyan yung zigzag, and then bottom stitch, and then so on. Ito naman yung reversing stitch, yung para malak yung stitch nyo, and then yung on stitch, on and off stitch, and then speed stitch kung gusto nyo ng low or high stitch, high na speed. And then sa likod, ito yung hand wheel, and then may special siya, may drawer. Pwede nyo ilagay yung mga needles and then yung mga accessories ng mini sewing machine. And then dito naman sa likod, and ito yung presser footer. Ito yung presser footer. Ito yung power plug, and then ito yung pedal, socket niya. Then sa ilalim nga may battery. So I suggest guys na kapag gusto nyo ng battery yung mapapaandar sa makina nyo, battery lang ang gamitin nyo. And then kung gusto nyo naman ng naka-plug in, or kasi sa pagkakabasa ko or pagkakaintindi ko, bawal pagsabayin yung dalawang
source of power ng mini sewing machine kasi may tendency na masira yung machine. Tips and tricks on how to use the machine. Threading the machine. Before you start, make sure na naka-unplug ang machine. Ilagay ang threads po sa lalagyanan. Ipaikot ang sinulid sa bobbin winder. Ipadaan sa upper thread tension. Ipasok sa take-up lever papunta sa needle. Para naman sa bottom bobbin, para makuha yung thread sa bottom bobbin, kailangan iikot ang handwheel pa counterclockwise. Hanggang sa ma-pick up ng upper thread ang sinulid. Winding the bobbin. First, ilagay yung metal bobbin sa bobbin winder pin. Then, ipaikot ang sinulid sa bobbin winder. Make sure na bago i-on ang machine, i-lock muna ang bobbin winder pin. Changing the needle. I-twist yung needle clamp screw ng dahan-dahan, saka tanggalin ang karayom. Same procedure din kapag ibabalik ang karayom. Presser foot replacement. This one should face the back of the needle. Kapag nasa position na ang presser foot replacer, tsaka ibaba ang presser footer. Facts about the machine. Facts about the reversing mode. Ito. Kapag magre-reversing mode na tayo, kailangan naka-press down yung machine while naka-on ito. And then kapag gusto nyo na mag-move forward yung machine or mag-move forward yung stitch, kailangan nyo i-let go. Okay? Press down kapag mag-overlock kayo ng stitch. So, take note guys, na ang reversing mode ay gumagana lamang sa 1, 2, 3, and 4 stitch pattern. Okay? Hindi siya gagana sa 5 hanggang 12 kasi may tendency na masira yung machine. So, para maiwasan na masira yung machine, 1, 2, 3, and 4 lang yung pwedeng gamitin para sa reversing mode. Changing the stitches or pattern might break or bend your needle. Why? Bakit nga ba? Kasi kapag nasa lowest position yung needle natin, ayan, nasa lowest position yung needle natin, may tendency talaga na ma-break or ma-bend yung needle. Kasi kapag nagpalit tayo ng stitches dito, ng pattern dito, kung mapapansin nyo, nag-iiba rin yung position ng needle natin. Kaya kapag nagpalit tayo ng stitches tapos nasa ilalim
nasa lowest position yung needle, pwede siyang ma-break or ma-bend kasi nahaharangan siya dito. So, ang mas magandang gawin, bago kayo magpalit ng stitch, make sure na nasa highest position yung needle ninyo. Sa harap, maayos naman yung stitch, pero pagdating sa likod, uneven yung stitch niya. So, para maayos yan, magandang gawin is i-maximum nyo yung nasa upper thread tension. Ito, i-max nyo. Gawin yung 9. As you can see, pare-parehas lang yung mga stitch na to. Ito yung sa upper thread tension na. Ito yung 1 hanggang 9. Ito yung 1, 2, 3, 4 hanggang 9. And then, kapag pinaliktad mo siya, ganito yung stitch na nasa likod. Okay? So, as you can see, sa 1 to 4 na stitch, sobrang loose nung upper thread tension niya. Ito naman yung 5. Nakikita pa rin yung upper thread tension. Hindi nyo lang siguro makita, pero bakat na bakat pa din yung upper thread niya. Mafi-fix nyo naman yung problem na about sa uneven stitch. Ilagay nyo lang sa maximum yung upper thread tension nyo. So guys, kung gusto nyo bumili ng 12 mini sewing machine sa Lazada, and nagda-doubt kayo na baka makatanggap kayo ng mga defective na items, ilalagay ko sa description below yung pinagbilhan ko na store, and I'm sure nabibigyan nila kayo ng maganda, tested and working na mini sewing machine tulad na to. So, that's it for this video. Kung nagustuhan nyo, don't forget to like and subscribe to my channel and click the notification bell for more updates. And feel free to comment below your suggestion on my next video. So, see you in my next video, guys. Bye!